Let's go, kain na! Woohoo! Go! So hello guys, welcome back sa ating munting channel. Kami nga pala ang Mukbang Boys! So ang ating video ngayon ay kakain tayo nito, Watery Rose Apple with hot chili. So let's go! So yun guys, ayan, umaakyat na sila guys. Woo! Sarap niyan. So yun guys, wala na intro, kakain na tayo. So syempre guys, meron tayong ayan, meron tayong hot chili, tsaka vinegar, tsaka asin. Ayan. Sarap guys, ayan o. Ayan o. Sarap, ayan o. Abi. Sarap dito guys o. Ayan, gusto nyo? Oh, ito na. Let's go, kain na! Go! And up guys. Woo. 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 You know. Yeah. Woo. Sarap to guys, with 20 pieces of hot chili. Yeah. Sarap to guys, daming sarap. Ikaw tayo, gusto mo tayo? Wag na, sama nyo to. Hey, drive. Yan guys, oh. Sarap. Sarap guys. Ha? Sarap. Ayan o. Sarap. Grabe. Guys. Sarap.
Kita nyo yan guys. Yan ang epekto ng 20 pesos ang hot chili. Ayan. Tinamaan. Lakas to. Yan o. Ubos guys. Yan. Ah. Yan. So yan guys, maraming salamat sa inyong panonood sa aming video. Kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para maging updated ka sa aming susunod na video. So yan, kumusta? Okay lang! Grabe ang sarap! Kumusta, Junard?